is good. All the time. Tinan ko na yung bagong minatanon, anak. Kumingong God is good. God is good. Kumingong all the time. Atong papakan, atong Ginoo. Kung magsugod, atong basahon ang Ebanghelyo karon. Nindog kang tanay. Ang Ginoo manangin ninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni Saint Marcos. May usa ka sandahoy kami duol kang Hesus. Miluhod, mamihangyo sa iyang panabang. Siya mingon, konbot nimo, makahidlo ka kanako. Naluoy si Jesus sa sanlahon o sa iyang gihika. O giingnan buot ko o sa mahindlo ka. Diha-diha naayo o nahindlo ang sanlahon. O niya ibalakaw siya ni Jesus o kingpit ng ipahimangluan. Ayaw gayon kini sugilon kang bisan kinsa. Atua hinuon dayon ang pari o pahiling kaniya. O niya paghalat sumalak sa gisugo ni Moses aron pagpatuod sa katawhan nga naayo ka na. Apan milakaw ang tao o nanugilon hinuon sa tanang katawhan may tuod sa nahita mo. Nilabihan ngayon niyang panugilon na tuod niini si Jesus. Dili na makasaya-saya pagsulod sa lungsod. Dito na lamang siya sa mga awaaw na napit. O sa dihapon, nangadto kaniya ang mga tao ikan sa nanlaing napit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maliw maglingkod. Hindi magkukakita ninyo. Kaya ko kayo sa ito. Tingin na ito. Samaw kayo. So, daghang kayo nalabot din alas 9 pa sa buntag. Alas 10 pa sa buntag. Matadlaw pa ng gikan. Dinoon nila. Sa kanyang katimaan, pinagpangitak kita ni Kristo. Amen? O si Kristo, uban nato karong kapiuna. Matod pa niya duha kung tulo, pagkatigong sa kumalan, ako pagkanaan sa inyo, minsan ay naan nato karon. Sa English pa, if there are 2 or 3 gathered together, there is picture taking. Una, pasalamat sa Ginoo nga nag-uban ka nato karong gabiuna ato siyang daan sa mga bungog nga pagpapamaigsunan. Kung ato sang pasalamatan, ang atong mahal nga obispo, Bishop Fidel Asio, Bishop sa Diocese of Tagum. O ang atong mga kaparian, si Bishop ng Paris Place, Obispo Hunod, itong Paris Place ko. Father Buyet, Father Emerson de los Reyes. O ba natin karoon? Mag-usap si Reverend Janil Armo Tante atau Dikon. Mag-usap si Father John Christopher Nala. Laban natin itong mga kaparihan karon si Father Mitchell Fuentes. O
si Father Uni Banan, tunggaan sa masipang pagpag, ang ato ka mga kaparian, si Father John Ray Albasco, ang ato na, as Father John Ray, Spiritual Director sa atong seminaryo. Kung sila ka mga kaparian, yan ating uban nato karon. Ato sila mugaan sa masipang pagpag. Kung kanatong tanan, yan nga din karon, isakripisyo. Ang atong inunong si Kristo, isakripisyo. The more you sacrifice, the more you sanctify yourself. Amen? Kung pagpakan ng tanan, yan nga din karon. Mga igsuon, atong ibasa ang Ebanghelyo kay magsukat kita sa balaang kasulatan. Kay daghan sa kaalang 16:12. Brad Sherwin, asa to Brad Sherwin? Kaalang 16:12 ito bro. Nga wala kami maayos sa akong mga habak. Apa nangaayo kami sa pulong sa Ginoo. Kaya pulong sa Ginoo, karamatuunan. Ang sa pulong sa Ginoo, o niya ito team, akong nakauban ng Liberals Ministers, akong bihangyo na inahiyan, surrender rin yung habak, kaya di na makaayo. Ganda may naghanil diri o. May kikisurinder na ninyo. Matod pa sa kaalang 16:12, wala kami maayo sa akong mga habak. Nangaayo kami sa pulong sa... Kasi nakaayo nila? Wala hinungdan nga naguna ko pagbasa sa Ebanghelyo. Wala hinungdan nga nagmisa ta kanina. Siya ang pulong na nahimong. Si Kristo ang pulong na nahimong. At ang pagpagan si Kristo. Ang pulong na nahimong tao. Nakikuban ka nato panahon na musimba kita. Inig-isa sa parit sa ordinaryong pan. Dili na ordinaryong pan. Ang pan na kana nyagikan sa langit. Hindi na basta-basta. Isa nang gigulitan sa pare. Good. Ang pan, di nagikan, dili sa pagkuhan, no? Julis. Dili po sa arbis. Di nagikan, gikan na sa langit. Asa na nato makita? Asa na nato makablagan? Sa atong simbahan. Amen? Wala ka na Domingo, ang inyong nadawat ang panyagikan sa langit. Amen? Kunya kung nibalhin ang kaglayang tinuhuan, na asa mo ni mo makuha ang panyagikan sa langit? Wala na ang yawa karon mga kaigsunan, nangita ang paagi, nalibugon ang katawhan sa Ginoo, aron dili na sila makakaon sa panyagikan sa langit. Good. Paano yung minister mo niya? Kinsa may mga habang sa minister niya? Kining mga naihaba, kining ulang sila sa kamatuguran. Ulang sila sa kahibalo. Asa may powerful? Kining habak ninyo? O ang lawas? O ang panyagikan sa langit? Ito ba? Kining habak ninyo, diin manigikan? Gikan sa langit? Gikan na Islamo? Gikan man ismenteryo? Gikan man sa bukid sa Banahaw. Diinigikan. Good. Diinigikan. Asa'y piliyon nyo? Gikan sa langit o gikan sa lahok? Ano nagtinil man mo
na gusto magkamugikan sa langit. Yan naman ang yawa mga kaigsunan mangita ang paagi. Na mas kutuo pa mo sa inyong anting-anting. Nadaghan ka ninyo karon, gani pa yung nagbala. Gani, agad rin karon nagpapatan. Daghan ka na ito karon. Yan ay mga orasyon. Nagkikan ni Lolo o ni Lula. Ginoo nila. Gikan na sa langit. Ang sarili ay nato makita ang gikan sa langit. Asa? Tumpak mo. Asa? Ang basahon ng Ebanghelyo. Ang sarili nato makita ang gikan sa langit. Manamingon si Cristo sa Ebanghelyo kanato karon sa mga sanglahon ginagaayo. Adto kamo sa pare. Asa nito ba ito? Natuwa naman lagi mo sa pastor. Ang tanang pari pastor. Pero di tanang pastor. Alin ko na ko. Ang tanang pari pastor. Pero di tanang pastor. Asay, usay ingon ni Cristo, kinsay atong doonot. Kuska! Ano lagi mo sa albularyo? Wala kami maayo sa mga habang, kundi sa mga pulo sa Ginoo. Kinsa makaayo na to? Matod pa sa choir, sila kanta, ni basa na to sa Ebanghelyo, doon ay gospel acclamation. So may katawa sa mga choir, ang pulo yaman taho, ang pulo talagsakon, ang pulong niya ginamithi, ang pulong sa kinabuhi. Niya mga basa-basa sa pulong sa kinabuhi, o sinita mo na to, ipangkabuhi. Nanaway mo kapag, ikabuhi ka. Yan naman, wala na mamalandong sa iyang mga pulong kada adlaw. Wala na hiubo sa Ginoo sa Mateo 15:9. O sa gisultis Ginoo, kawang ang inyong pagsimba. Yan ako. Sa iya gisultis? Kusga. Kay inyong gitudlo ang pagtununan sa tao, dili ang pulong sa Ginoo. Sa may natabo na ito karon, gabi na pag-ulang ta ng bagong tuig, sinita po na ito, kinahanglan dyan ang inyong sarina, daghan kayo mong tuo-tuo. Pinood nila. Rambulang basa ang tuo-tuo sa'y mabasa. Kumus ka! Ignay mo tapat, tuo-tuo ka. Ianmi si Kristo o matod niya sa Ebanghelyo na ayaw katungod sa imong pagtuo. O sabi ko na ayaw katungod sa imong tuo. Masa'y magkaayo na to? Ang atong o nang gilipon ni Kristo ang atong pagtuo. Kakastorya mi ni Ate, kalimot ko sa Ate Isabel. Isabel, no? Kung iyang asawa nga panan si Henry. Ang istorya mi dito silang balay. Oo. Grabe kay pagtuo si Ate Isabel. Kaya dito sila sa Japan, nasakit ang iyang bana. Comatose. Huwag mingon ang doktor sa iyahan. Ma'am, ang damay mong kagalingon. Ito na lang ni-cremate imong bana. Kaya, para tayo mahimo, surrender na ang doktor. Pero si Ate Isabel, grabe ang iyang pagtuo. Bukit pa ka ito doon. Asa man si Kuya Brother Ray? Asa mo ito doon?
Oh, ganyan is Brother Ligutong naman niya. Oh, pang-inasan. Si Brother Talibo, kauban na to. Ang tibok niyang pamilya, si John Paul, si Francis di Assisi, o si Ate Sara, no? Ato pampakan si Brother ano sila, o ba na to? Si Brother Dillon ang akong inspiration sa ministry of exorcism. Ito na, wag dyan ko ma-inspire ini nga ministry. Ito pampakan si Brother Dillon tungkol sa iyang dedication. Diba mo, ang naka-inspire na ko sa ministry of exorcism, daily exorcist. Daily pod pari. Daily pod obispo. Ordinary yung life ko, Brother Wendell, kami mo. Itong lakas kasi pagpapag. Malayon ka mga kaigsunan, wala kami mga ayos sa mga haba. Nagapila man yung haba. Ang magkaayo din nato ang pulong sa Ginoo, kaya pulong sa Ginoo kamatuunan. Ang magkaayo nato ang iyang mga pagtulunan. Walang atong ibasa ang Ebanghelyo karon, usa kang sanlahon, usa gibuhat sa sanlan aron siya naayo, niluhod at ubangan sa Ginoo. Usa yang gihimo, niluhod. Asa sa niluhod? At ubangan ni Kristo. Usually, si Kristo mag-ayong masakiton, mingon siya, anak, dan ang imong gihigdaan o lakaw. O anak, gipasaylo na ang tanan nimo mga salat. Healing without sacrament of confession is nothing. Kaya mo tanaw na ko, Father, magpahiling me. Go to your place. Asa mo man to? Asa mo man to? Very good. Ayaw mo gari ni Father Darwin. Ato mo sa inyo. Because the priests are in persona Christi. Ano ba pangan ito mga kaprahiya? Diba, daw-ol ninyo sa confessional box. Sa inyong maaton, confessional box na muluhod mo. Diba? Sacrament of confession is sacrament of healing. Ano sa to? Lusga. Keduhang na sacrament of healing, unwinding of kinsay magkahatagan. Ito pagpakanan ito mga kapatid. Itwis sa bayugan sa San Lorenzo Shrine. May sama ka ninyo si Ate Janet. Katmon ko si apelido. Nasakit ang iyang kamot for 6 months. Sakit kayo. Iyang anak doktor. O dihatag ng resita ang iyang anak, wag jud maayo ang iyang sakit. Pero na sakit na natural. Doon na po'y sakit na dili natural. Ang sakit na natural at tumugdoktor. Pero ang dili natural na sakit, dili na maayo og doktor. Ano sa to? Ang dili natural na sakit, dili na maayo sa doktor. Wala nga, masay magkaayo niya na ang sacrament of healing. Naminaw si Ate Janet, wanya kay atong tayma, ang mga pangin ay upat ka pangin at pakumpisan man ang to, kakadati. Yani, adto siya sa kumpisanan. Kapag adto ni mo sa kumpisanan, sama na. May nagpapus ka sa iyong kagalingan. Pagbalik niya sa iyong lingkuranan, hangtod ka ron, completely healed siya. Is it amazing? Lord, is it amazing?
Is it surprising? Atong pakpakan si Kristo mabuhig kanunay diha sa iyang mga sakramento. Amen. O kining sacramentals, extension to the sacraments, makaayo na isang kini. Sa mga, kung lunay mo na sakit, hindi karon nga way finding sa doktor, doon na kayo good news ninyo. Pwede na mo. Ha? Narinig mo? Pinaagi sa prayer sa simbahan, makaayo ta. Kaayo rin na inyong orasyon. Nagikan na sa, pinagikan sa langit. Gikan na sa inyong lolo, ganit mamatay siya kung di mapasalot. Ingay mong dapa, nakadawat makagpasalot. Nagikan tulo ang pinaadman sa kalibutan. Yang tuman ni mo high school, college na po, upat, natlo sa 5, pero rin kamuta. Aron, wala ko atong pinaadman. Tuman sa college, mag-masteral pa na. Tinoon nila. Tuman sa masteral, mag-doctorate pa ta. Tinawa nila. Ignas siya sa'yo. Pero ang kulang mga kiksunan, wak na ito umulang atong kagalingon sa kinaadman nga langit. Wak na ito tuni ang pagtulungan sa Biblia mo ng daghang niya kung habak nila sa kung natubangan. Yang tagian ni uban ni minister, uban charismatic, uban CWL. Katolikong mahilingaw. CWL. Oh, presidente sa cluster, sa Chikike. Oh, kada adlaw na simbahan, simbang sa YB sa muskimbang yapon. Dinoon nila. Nga naman, wa natong panlawmi ang atong pagtuo o kahibalo ni Kristo. Dinoon nila. Tawagan nito CCC, Catechism of the Catholic Church. Dapat mo CCC. Kada family na ay Catechism of the Catholic Church. CCC, Official Teaching sa Simbahan. Yan ay magtapat. Naaba kay CCC. Ha? Naaba mo yung CCC, wa? Nana? Very good. Ako na manihog lang mo ba? Pag-CC mo. Wala makiksunan ko nga niya ni karon. All forms of divination are to be rejected. Tanan yun. Ganong gitawag man siya divination, kaya yawa magpaila, magpa-disguise na siya si Senyor Santo Niño. Siya na si Mama Mary. Siya! Usa sa mga santos. O kining maong albularyo nga ni-surrender nato at tumihagi pang mga bulan. Nagpakita niya ang mga demonyo pinahagi ni Senyor. Hindi na mo pakita. Makikdula pa niya si Senyor. May bata man si Senyor Santo Niño. O nihangyo si Senyor Santo Niño nga musod niya. Sa to? Masay hangyo to ni Senyor Santo Niño. O nagitawag siya divination. Kaya mga evil spirit mo appear as divine. Nasabtan? Tanaw mga pagkita ng albularyo, dinis Mindanao, doon na sila yung mga santos. Hinawa nila. Doon na sila yung demosyon sa specific na santos. Hinawa nila. O kini siya ang nagpakita niya o nisod niya si Senyor Santo Niño. Paminawan ninyo ha? Lingon siya sa iyang bana. Dali, siguro paminaw ni Father Darwin sa Facebook. Convinced na ko niya kining akong gahog nilinigikan sa Ginoo. Wala guyugi ko na rin, babae ni nga ko na rin. Guyugi ko na rin, mangadto ta sa office,
ni Father Darwin, kay akong isurrender, kining mao nga akong taho. Ako pong ikonsulta niya, niya kining Santo Niño nga misud na ko. Nabay sundan na ni Santo Niño? Gisapian ang Santo Niño? Naay gisapian na rin? O mga anghel, nabay gisapian mga anghel na rin? Musud ang anghel, magbantay mo na, demonyo na. Ay pakita niya, ebidensya. Ako ipadungog lang, hindi na ipakita. Hining maong albularyo, niadto sa office. Pag-adto nila sa office, di ba siya may gustong maadto sa office? Iyang ginayang bana, sa dihang hapit na siya ni deliverance. Ningon siya bana, nganong ni atatini, mamuli na ta. Di ba siya may ningon na unang tuta? Pero sa dihang hapit na siya, ang iyang turno, niya i-deliverance, ningon na siya, nganong ni atatini, mamuli na ta! Nasuko na, nausap ang iyang taras, nausap ang iyang pinain. May galing niya itong team, nakabantay ang atong team. Ningon ang atong usa sa family, deliverance member, ningon siya, Dad, kumuna na siya ni-decide, kumuan niya siya na po ni-decide, namang lakaw mo, nausap, o galit ang iyang, una-una. Dili na siya. Pag-umang nag-bless si Father o tubig, isuway brad, isprinkle sa imong asawa. Pag-sprinkle sa iyang bana, sa iyang asawa, natuwan. Daghan kay yawa, sugod sa lawas sa albularyo. Huwag mga albularyo, di ba mo nagama sa inyong haba? Uy, kasi nagama mga albularyo. O kusali siya sa mga manggama ay haba. Paminawan ninyo, kung ipamutana ang mga demonyo, kaya nag-react na lang siya. Paminawan ninyo ha. Ipawalan ko ni Bishop na ipatanaw, ako na lang ipaminaw ninyo. Okay? Paminawan ninyo. Ready na mo? Ready na ba mo? Hindi mo dapat. Ready na ka. Mudagan. Ayaw mo kanto sa yawa. Kay yawa, talawan kayo. Saan yawa? Hadlukan. O saan yawa? Inahadlukan ng yawa. Talawan kay yawa. Hindi mo dapat. Hadlukan ka. Talawan ka. Liwat ka sa yawa. Kaminawan ninyo. Babae. Bilang ka demonyoso sa lawas? Nadungog ninyo? Magkama siya haba? Okay. 100 kahaba. Tagsa sa haba. Yunay? Demonyo. Good. Usa lang ito ka, albularyo ha? Pero nisod niya, si Senyor Santo Niño. Because Satan is master of deception. Unsa si Satanas? Pero ang simbahan di ma-deceive ni Satanas. Mananingon ang simbahan sa Catholic Catholic Church 21:16. All forms of divination are sa top to be, balikan ninyo para di mo kalimutan. All forms of divination are to be rejected. Yun anak ka delikado kinig haba. Nasabta na ninyo, wala. Kaya din na po yung isudlan ni Saint Nakakamutis, 72 years old. Dami na. Ang isod niya mao si Saint John the Evangelist. Isa isod niya? Ningon ang lula
kaya nga sawa, Pader, inibaya kong bana, Pader, kay instrumento. Siya yung bana? Proud kay si Lula. Imagine, nakasundan ka ni St. John Evangelist. O Father, kay mo ka Father, muminsahe si St. John Pinagi sa akong bana, Father. Father, kining mauna santos na nisod sa iyong lawas, Father. Tinuod pa ni na si St. John. Iko'y nayawaan mo bana. Judgmental po ka, Father. Na mga pulong man sa Ginoo ang iyang minsan. Satan is master of. Satan is master of. Kasi kita po ni Lolo, maninita po. Paminawan ninyo ha? Ako na ipaminaw ninyo. Abuginan si Lula, ipangkaan ako si Lula, si Lolo. Lolo, Lula, ayaw na mong patunto sa Espiritu Tunto. Kaya di appear as divine. O nang itawag ko, David. Siya tawagan na sa Catechism of the Catholic Church. David nature. All forms of divination are. Mas kami? All forms of divination are. Isalikway yun. Ang sumpay na recourse to Satan or demons. Anong isalikway na to? Ang divination? Recourse to Satan or demons. O ni si tatay na-receive siya for how many years? Dito siya nga, Father, naghanamamig sakot dito. Nasudlan po mga santo. Natuo sila santo. Natuo po sila kay Espiritu Santo. Espiritu Tunto man diyan. Paminawa ninyo. 72 years old. Dati nga si nanay during exorcism na mo, nag-in-English na si tatay. Libong si nanay na. Nag-in-English naman si tatay, si Lolo. Paminawa ninyo ha. I will say that word, then I won't be anymore in him. If I say that word, I will be no longer in him. Mawa ako ika niya. Di ba mo siya kung ipasulti niya? Tay, na. I love you, Jesus. So if I say that word, I will be no longer in him. Si St. John, hindi nakalito kung I love you, Jesus. Di ba? Matayo. Bantay mo? Nag-speaking in tongue na ang yawa. Nasa ang yawa? Nag-speaking in tongue. Yan ang ba na ito? Karoon ganahan na ng speaking in tongue. Magbantay mo, kaya ang yawa mag-speaking in tongue, jure, na ay gikan sa Espiritu Tunto, Magbantay mo na mga tamba na, magawa na sa kagalingon, Espiritu Tunto naman siya. Kung gini siya, gusto ko gini siya mo speaking in tongue. Malayo na ha? Taas mo nang iputol lang ako. Ingon mo sila. Ingon, St. John, man lagi. Ingon mo sila. Ingon, St. John, santos, ano na? Layon na ito ha. Speaking in tongue. You're just ruining the
anybody of mine. You are just ruining it if you do not remove that thing in his hands. Remove it, please. Ang mga demonyo, bakit please? No? Obedient ka, no? Remove it, please. If you do not remove that thing in my hand, you just ruining my body. Kaya mo sa ibutang sa iyang kamot? Crucifix. Please, remove it. Grabe kayo ang sacramentals, no? Maturture ang mga yawa. Amen? O mag-bless na karon after sa kauplataw. Minawa ninyo, ha? Darwin, are you deaf? Are you deaf, Darwin? Nawa? Di yun mag-father Darwin ang mga yawa. Darwin, remove it please, Darwin. Are you deaf, Darwin? Bungod ba ka, Darwin? Ito, binabanggit-gitsig eh. Di pastor kayo sunod na ko. Ingat siya na, Father Darwin, pili ko mag-Darwin ni mo. Kaya mga yawa na Darwin rin ni mo. O na mag-Father Darwin dyan ko. Nagkatol kong pastor, no? Sabaw na nasigo paminaw sa imong vlog. Kanya, ang mga yawa na ba, mag-Darwin ni mo. Father Darwin, di dyan ko mag-Darwin ni mo. Mag-Father dyan ko. Ayaw dyan, pastor. Ayaw sunod sa yawa. Paminawa ninyo, ha? Oh, yes, my God. Di ba mo, kung magsulti ang mga yawa, mag-mental prayer ko para madungog ang ilang istorya. In the name of Jesus, mental prayer lang, hadlok ng mga yawa. No? Let me guide the whole body. You will ruin them. Oh, come on. I'm gonna go. Oh, stop that water. Oh, I will now go. Stop that water. Ako man siyang gurutang holy and exercise water. Stop that water. I will now go. Napagpakan na din. Kaya mag-bless ko sa inyo mga sacramentals. Ganito nang i-gamiton, sprinkle ninyo pa doong mato. Ngayon ang yawa, I will now go. Nalipay mo, ha? Nasa mo sila kayo, Father, sa inyong silingan. Manuoy ka mo sa inyong silingan, tunuhi sa inyong nakatunan karon. Amen! Kung na mga yawa, iba mo din sa katindo. Wala siya kruso, pero humas deliverance, nidubli iyang kruso. Ato pagpakan ang Ginoo. Kung ang kayang lawas matod panilulo, karon, pertina, kaana. Nalipay ba marong adlaw? Ang gabiuna. Nalipay ba marong gabiuna? Ang Ginoo buhi, pinaagi sa iyang mga sacramentals. Ang Ginoo buhi, pinaagi sa iyang mga sacraments. Atong pagpakan ang atong Ginoong Jesucristo. God is good all the time. Sa tingin sa simbahan, all forms of divination are to be because it is a recourse to Satan. Balik ko lang ito, pero di mo malimot. All forms of divination are to be recourse to or demons. Recourse to Satan or demons. Tanawan ninyo, for how many years na-deceive si Lolo ni Saint John Evangelist. Kay why anghel, why santos mo sapi sa ta. Ano sa ta? Ang mga santos ng Diyos, dili mo possess sa tao, dili mo sapi sa tao. Ang mga anghel, dili mo sapi sa tao. Ang mga arkanghel, ang mga kanang, dili mo sapi sa tao. Wala na, hindi masapian. Niya makikstorya na mo, labi ng imong anak gipatay, o niya mo sud ang dalag sa gipatay. Niya makikstorya ka, sa may nagpatay ni mo anak. Utong ka na pa ninyo, ma'am. Ang nagpatay na ko, Mosi. Sulti na siya mga gano'n. Saan ba tayo na siya na.
Oh. Kaya mo isa tayo kastorya, dito dala ang demonyo mo. Nabi na. Dito mismo pagadian, pagkabot na po dito, ang pare ningon, Father, doon ay dipatay, sa same scenario, doon ay dipatay, mga kalag sa ipatay ni Sud sa katao, ningon niyang medium. Niya pagsuot niya sa lawas o sa katao, iyang i-mention tanan. Di kung sa kurasa sa namatay, ako imuhat Father, kaya nag-asturya man niya sa kalag, ako giina ng tagtungod pamisahi siya. Wala na pamisay tao ng tagtungod. Sakto ba ito akong itimo, Father? Kung sakto mo magpamisa na, pero ka magpamisa tungod kay giingnan ka sa demonyo. At sa iyo ba ito, Father? Kinituo ka sa demonyo. Magpamisa dito tayo sa kasultian sa demonyo. Katong yung kasturya, Father, demonyo to. Alin ito ka, Father? Demonyo to. Tumaho ba? Yan yung di pa man convince ang pare. Basta musuot ka niya ka lang, musabi, demonyo na. Nasabdan, nakanit doon, pag-abutan mo dito, okay, atong tungura pong namutan ng pare, diya ko'y usakal, lalaki, yung isudlan sa kalag sa iyong igsuon. Nidoon, sa nagtabi niya sa pare. Ning kung Father, ang ato ning ampuan ng Father, mahibaw ani mo, nakinig ka lang itusod sa maong lalaki, mga yawa ni daghang kinyawa ni. O ba? Pero wala naman ko'y authority ni Father. Jadi naman ni akong diocese. Imo naman ni parokya. Pero kung napamantay tayo, niya pa kung gabi imo talk dito sa Pikas Parokya, imo tugutan, matubang imo pangutana. Nagkalag ba ni or demonyo? Siya nga, sige Father, atong apuan. Diba mo? Pag-sprinkle na to sa water, pag-cross na to sa oil, ganyan katawan. Demonyo, kiinadag ka ng demonyo sud sa lawas sa maong batanon nga lalaki. Samtang nagtuko, isingkit ang maong niyawaan. Darwin, niabot na po kanin ni sa among lugar. Kung nakikita man kong yawa ay bisa din sa Mindanao, nagkaila ang yawa. Paano siguro kung sa Facebook? Kaya upgraded ng yawa ron, yun na sila yung Facebook. Mugamit na sila Facebook, mugamit na sila Messenger. Inoon. Sino na po makiksunan? Pag deliverance na ko, isulti ang mga ganan sa demonyo. Ako ginas Father, kung dinuod ni nga kalag Father, hindi dyan na mo react. Kaya kalag din na mo sudpod. Ang dinuod niya kalag din na mo siya musapit sa tao. Amen? Unang ganang sabihan mo, hindi na ang Diyos. Dili mo na lang Espiritu sa mga santos. No? Kinsa man yung tao na masabihan. Kinsa ni? Ang mga dato. Sabihan. Dami mga dato din. Mga sabihan na sila. Bitaw. Ang sabihan, o to, maposes yun. Anong maposes man? Tungod sa daghang occultism sa ato. Daghang mga doorway sa evil spirit. Minang doorway, dwelling place sa mga demonyo. Di ba? Ganong maposes ang tao, tungod na, just imagine ha, Mother Superior, sa usang religious congregation, ako lang mga 3 months ago, dito sa Italia, Madre na Italia. Ang Madre, kauban nila, Pinay man, Pinay. Pag uli niya dito sa Pilipinas, nakikita na ko dito sa Bohol, naminaw siya. Ako ginan niya, kitang tanan, pwede taka-deliverance. Ako masama ito, deliverance book. No? Ma'am ko, itong gamay na libro. Sa page 3 dito. Kaya mo, ako ba, niliganan mo yung page dito ito. Last paragraph. Tama masama na. Page 22. Last paragraph.
O, basaw na. Kinsay maka-deliverance. Okay. Ito una-una, tawag kayo tag-exorcist, tawag kayo tag-deliverance minister. Kinsa di ay ang maka-deliverance. Ready na mo? Very good news na po rin yan. Okay. Basaw na pa. Page 22. These deliverance prayers are first meant for priests. Sa to? Dili exclusive sa mga exorcist. Dahil man mayawaan sa inyong barangay, tawag mong exorcist. Di ba? Kinsa inyan, unang tawag ko ninyo, pari yun. Namin mga pari na rin. Tingnan naman, pwede maka-deliverance ang bisag dili pari kuilisan. Di ba sa? First meant for priests and religious. Malaman rin pwede. Ngunit sabda naminaw siya ini, ang ilang mother superior di ay nausap ang karakter. 80 years old. Di na ganahan mag-rosaryo, di na ganahan mo simba, sige nagkasuko, sige na ugsapot, sige nagpagutpot, doon na makita ng mga bata sunod sa kumbento. Ngayon, ang ilang superior, kinsa man itong mga bata, yan ang ilog sa kong mga pagkaon. Ningon po ng mga manding, wak may mga bata, ninis ng minto, pader. Nawagan niya kong pagkaon. Gugulat nun yung mga bata. Nagikuha nila ang akong mga pagkaon. May ganito itong mga madri, nakapaminaw o nagsubaybay sa atong online na evangelization. Amen? So doon na naman sa mga sacramentals. Kung sa gingon din first meant for priests and religious who have souls under their care. Kaya ba mo na-open ang third eye sa ilang superior? Kung sa gibuhat nila mga kaigsunan, katong mga matri na doon na yung knowledge, iyang ikamit ang prayer of deliverance para ma-deliverance ang ilang mother superior. Kaya doon yung sakit nilang mother superior. Mura na o giamo-amo. I-send sa madre nako ang ilang pag-ampo sa ilang iyang i-deliverance iyang superior. Kaya ba mo? Iyawaan, walking possess ang iyang mother bibinoo ko. Huwag din ipili. Sa pag-interview nila mga kaigsunan sa mother superior, ang ilang mother superior kaliwat o mga manggugulat. Pamilya sila sa mga mambabaran. Wala naayo man, na-close ang third eye. Kaya naman, basahan ninyo ha, kinsay mo kapag pari o mga religious. Bisag di pari, mga madre pwede. Nalipay mo? Na may madre na rin? Ibaw mo na ulian ang iyang mother superior sa tarong na pangula-ula. Ito pakpakan ang dito. Because of the prayer of the church. O wala nakakita ang mga maong superior sa mga bata na nangilog at close ang third eye. Naraga po niya, 204. Page 204, katulad na yung third eye, i-close ni sister ang third eye sa mother superior. Ningon ang mother superior, kaya naulian man ang mother superior. Mapil na yan ang po, mapil na normal na dyan. At tanang sakit sa mother superior nila, matulpan sa madre, wala mag-react ang mother superior, father, wag na siya mawa. Saan ang possession? Nawa ka during deliverance. Binyang mother superior, naulihan na, wala siya maulai, naayo pa, wala siya maayo, nausap pa ang iyang kinaiya. Amen? Ito papakan ng Ginoo. Nagkaroon, niya father, di man ni pare, di mambot ni madre, usaon mo ni father. Ana pa ikaduha. Ito ba sahon ha? Ang ikaduha, first, meant for priests and religious, ikanti, ano ba ikaduha? Secondly, for lay communities
pwede reglay. Jadi menipari ko din. Di ko ni madre. Akan singani. Secondly, for lay communities under the guidance of a priest and with the permission of the diocesan bishop whose apostolate is healing and deliverance. Pwede na magtungkol din sa atua o team sa lay Catholic deliverance ministers with the guidance of a priest and permission of the diocesan bishop. Willing kayo ni Monterrey. Amen? Whose apostolate is healing. Yung nga ministry kay healing and deliverance. Dalipay ba mo ron? Dalipay ba mo ron gabi una? Una nga ang lay community sa Diocese of Osamis. Mao'y naging power na ako. Nagpagpakan sila si Brother Windel, si Dr. Richie, Brother Loli Bangos, Brother Tantan Rosal. No? Ang ilang lay communities dito. Usang simana ko dito. Naguban-uban ng Brother Windel. Ingon ako, Brother Windel. Brother Windel, bakasyon ko niya. Siya bakasyon. Pero di ko naghanang di pagyawaan dito. Isang adlaw, ito ka buo. Lay communities under the guidance of a priest. Kaya mo, pare ako nito. Neto kong Brother Windel. Ingon, Brother Windel. Swerte kay kapader. Kaya doon ay 5 ron. So 5 ron. Kaya doon ay mga minions. Sa minions, mga demonyo. So, dito, tinaunahan dyan ako. Parang dyan akong adlong ka. Kaya numbar naman to, mas turya pa ni mo, kumusta mo ka na, ni mo na utubag pa, pag-prayer sa prayer sa simbahan. Ibasa ni Brother Wendell ang prayer sa simbahan, di puti ang mata. Si Brother Wendell nasunggo, kigisugmag sa limonyo. Taang! Yes, Brother Wendell. Nasunggo. Ano yung Brother na ako ikaw nag-video, nagkurong-kurong na ko. Sabi, ganong min ang mag-gusto. Pag-video na kumandlo ka. Sa unang income, first time ito na ko. Nagsingil akong video dito, pati kong kuruga akong kamot. Misabot ka kurog, pagsunod at daw, kiningos Brother Father, ugma, ikaw na yung deliverance. Sa Brother ayaw Brother Iani ko ni mo ang berarti dyan ako adlong ka. Father, ningos Brother lang ako. Father, kung ang demonyo nito una ko nga laigor ako. Gabinunyagan ba? Samot na ka, Father. Kaya kiordinahan ka. Amen? Marami ang mga Father hindi. Ang nahimo sa mga laigor, Father. Dubli ang kahong nga naa sa kaparin. Amen? Magkakumpisal sila, magkapasaylo sila sa mga sa si Windel di. Pwede na mo kumpisal ni Windel pero di siya kapasaylo. Pero ato na mo makadawat mo tinuod ng pasaylo kung mo ato ta sa atong kabalitan. Amen. Di lang sila makapasaylo sa mga sa pagkahimo pa siya sa pain lagikan sa langit. Amen. Atong pakpakan ang atong mga kamarihan na di atin may karoon. Na Father, di man ni member sa deliverance minister. Sa ako man eh. Ano yung katulong? Okay? Ready na mo? Paminaw mo. Lastly, ano yung katulong na eh? Okay? Balikan niyo ha? Lastly, sabat mo. Nani mo katugon? Huwag mo din katugon, no? Lastly, for the individual lay Catholic. Masa to? Lastly, for nalipay mo pwede di ego. Lastly, for lay individual Catholic. Ito, di masubasa ha?
Lastly, for lay individual Catholics, for this last group, these deliverance prayers can be used, can be used so that they and their loved ones may be protected and armed against ordinary and extraordinary demonic attacks. Nalipay mo pwede gamiton sa lay individual Catholic. Yan, kamo, lay mo? Catholic? Pwede din ang tumagamit. Nalipay mo Yakin sa man yung lay individual Catholic. A word of caution is in order here. When I say, atod pang Father Sikia, when I say individual lay Catholic person, I mean those who are practicing Catholics. Isa din ang individual lay Catholic, practicing Catholic, wanay haba. Isa din individual lay Catholic, wanay haba. Isa din lay individual Catholic, wanay orasyon. Isa din lay individual Catholic, di na mo doon o albularyo. Di na mo gamit o anting-anting. Kinsa ning individual lay Catholics? Practicing Catholic. Kinsa ni? Kusga! Kaya doon ay tulog ka membros Katoliko. Bila ito'y membros Katoliko? Ang unang membros Katoliko, kinitawag nga maximal Catholic. Sa ito'y unang membro? Kini mga maximal Catholic, sikilig simba, bisa ko ay misa mo simba gyapon. Mao ni mga CWN, mao ni mga Mother Butler, mga Rosarian. Katulo mo simba, mas maluwas pa ni Spare. Mauna pa sa langit. Kasi tawag nila, maximal Catholic. Na ikaduha nga Katoliko, nga magkita na sa simbahan, musimba na kung nunay kasal, bunyag o lubog. Gitawag niya sila o nominal. Catholic by name. Managikan sa Latin nga nomen. Name. Now, Katoliko lang sa ngan. Pero nunay katulong Catholic, nga bisag kasal, di dyan na musimba. Bisag bunyag, di dyan na musimba. Bisag dunay patay, di dyan ang musimba. Tuhan nakawas sa simbahan, manabako, magchismis nito, di dyan na musuot sa simbahan. Kung ang kusog musimba, maximal. Kung ang tagsa ng musimba, nominal. Kung sa may tawag sa mga di dyan musimba, animal. Kung sa'y tawag sa mga di musimba, kusga. Kusga. Animal. Kinahanglan practicing Catholics. So may sign na practicing Catholics na may practice na cares. So may sign na practicing Catholic na atong may practice ang cares. So may meaning cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Amen? Di man imong kaigsunan kung naa ka sa sud sa simbahan, imong gisunod ang mga pulong sa atong Ginoong Jesucristo o imong gidawat siya diha sa iyang sakramento, di man ini daghan ang makasave ninyo gikan sa operasyon kasi-kasing sakit di mo madudlan. Nagikan sa kaaway na itong among yaman. Amen? Basta ka pare, dito sa Narong Kawayan, Basbati, si Father Cristan Briones, ang parish priest dito sa Santo Niño Parish. Kasi nita po mga iksunan, perting sakita yung likod. 200,000 na di ay ang yung gasto niya sud lang sa Osaka buwan.
Father, dito ko sa Manila, Father, na-check up ko dito, i-take na kong pain reliever, bisa nag-take kong pain reliever, Father, hangtod ka rin pa dyan kumain. Wala mo balik na kung kusunod adlaw, Father, kaya nga no, kung di magkapon kumaulian sa pain reliever nga akong i-take, pa-increasan doses, morphine na ang iya-inject. Ako gina namang paming, Father, idukol na bang ka sa sacrament of healing. Kaya kami mga pari-usahay, walk me appreciation, nawa ang among appreciation sa sacrament, instituted by Jesus Christ. Amen? Father, manahugtong sa imong mga parokyan, no, Father. Isa na, Father, ganahan kumato ninyo umanimugto. Kaya mo audience ko ni Bisha, ganahan kumato dito, muhatod ninyo, mag-drive ninyo, pero sakit kayo akong likod. Usa na kabuan kini, 200,000 na ang akong gasto, Father. Matod ba niya? Ako sa gingan, receive the sacrament of healing, Father. Umanakugtog, Father, pagkumpisalong ka ka. Umanakugtog, Father, ililibras nato ang imong sakit. Ibaw mo, ipagkumpisan na ko si Father Christian. Ihilog ko siya, ipatalikod na ko, ito yung likod. Tuhatunga Diyos yung likod, i-deliverance. In the name of Jesus of Nazareth, refer sa simbahan. Iaplasan ako holy exercise water, sprinkle na ako holy exercise water. After sa prayer, after sa sacrament, completely healed si Father Christian Reyes. Ingon si Father Christian, Father, grabe no? Sugod karon, Father, kay ako mismo nakasinabi sa kaayuhan sa Ginoo. Sugod karon, Father, dili na nako itihik ang sacrament of confession. Sa tanan mo dupol ka na ako. O magpa-bless sa mga sacramentals na naman, kung kunin mo pamat-an ini, Father, hangtod karon, nagbalit-balik ko. O ako kaya ko gasto. Doon ay sakit na natural. Doon ang po'y sakit nga dili natural. Ang sakit na natural, asa mo doon? Go to your doctor. Ang dili natural na sakit, only prayer sa simbahan, sacramentals of the church, ang tatay pinaka-effective na mao'y mag-deliverance silang balat. Mga tatay, nalipay mo mo ron? Uy, mga tatay, nalipay mo mo ron? God is good! All the time! Inasakpan, binibisya, kaya dito man yun sa gate, nagukay-ukay itong ipanglubong. So, unsa man niya? Unsa nang na may klapa dito. Saan lang klapa? Nasakpan noon si doktora na dito kalkulari. Nabisya ka. No, mamampisan ka. Sacrament. Mamampisan ka. Iapilan ni mo kumpisan. Kumpisan siya. Nihilog na ko. Ato nang i-librance mong balay. I-librance na to. Iba mo, nakita ka itong isang adlaw. Kardinal nagsika. Kumain ni dahuan sa sakramento ni Cristo, completely healed ang igsuon ni Bishop. Mga 3 years ago, kapit, nalipay mo wala. Kung effective gani, o nakasinati gani mo partial na healing ni ining mga Papa, yan ang mga orasyon ninyo. How much more when we go to the sacraments which are instituted by Jesus Christ? Amen. Hindi na mabangay ba? Kumpisan, kato mga nangilipin, ini pakasal. Hindi mo kadeliveran sa inyo, kwarto. Hindi mo kadeliveran sa inyong anak. Mga importante kaayo ang sakramento sa atong Ginoong Jesucristo. Amen! God is good! All the time! Ito mo gigas sa kamigan mga kaigsunan, ang mga paring gaan o deliverance kit. Ang paring sa kamigan, nakalimot ko, siyangan. Si Father, kalimot ko. Sa tuwingan, sa paring, sa kamigan, kaya? Sa tuwingan, sa paring, sa kamigan, Father, kalimot ko sila. Paris muli sa Pampahaw, sa kamigan.
Ang iyan ay kuan, ang iyang tiil, sakit itunog. Ako si Tingnan, Father, pag deliverance kasi mong kwarto, gamitan ng deliverance kit, ikaw may bless anak, kay pare ka. Manang itawag kag sacerdos, meaning sa sacerdos, giver of sacred things. So sa mga pare, wala ka nang inyong mga sacramental, religious items karon, kumanda na, sacred things na na. Holy and exercise water, holy and exercise oil, holy and exercise salt. Muna gamitin ninyo pag-deliverance sa inyong balay. But before that, practice cares. Kinsa makadeliver sila balay, practicing Catholic. Isa to practicing Catholic, ni-observe sa cares. Confession, adoration, sa Blessed Sacrament ninyo, before magsugod ang misa, alas 8 ang misa, tuan na mo dito sa 7:30, adore na mo sa Blessed Sacrament. Amen? Muluhod mo tanan, kagay mo pamilya, muna the best tayo ng protection. Nya, libre. Hindi kung bisal ninyo, mga igso, naibayan ba? Naibayan ba? Ini kalawat ninyo, naibayan ba? Mingon bang pare sa Kristan, bantayin ang manawa, mahugog sibot sa Kristan. Ano man pala, di na nato pagkalawaton sa lawas ni Kristo. Ang sumay ito hatag man, bukog ni Kristo. Aron mabukog ng mga tihik. Nabay entrance fee ang simbahan, libre ang pagtawad sa lawas sa tong Ginoo. Nga mao ang source sa pilit. Katong mga masakiton, ganyan din ikaron, iubliha ang inyong pagtuon sa sakramento ni Kristo o kining akong gisulti kaninyo, daghan mo o kaayuhan na madawat. Ready na mo? Ayuhon mo niya sa dili, ayaw kawa sa paglao. Father, dinungol naman po sa sakramento na deliverance na po me sa among balay, pero masakit doon lang niya pong Father, huwag amon kumaayo! Angay kamasayon makikso na nakaduwat ka o ministry, gaway makatupong, way makalabaw. Kaya mo sa ministry nga naanin nyo katumangan, masakit doon karon nga di ayuhon sa Ginoo. Ministry of suffering. Why makatupong yan? Why? Because we are saved not by the healing of Jesus. We are saved not by the preaching of Jesus, but we are saved by the suffering of Jesus. Amen. Wala nawata ang iyong mga kasakitan, kaya mo ni makaluwas ni mo o makaluwas sa tibok ni mong pamilya. Amen? God is good! God is good! Time. Si Father Cristian Briones, nakasave na siya. Nakita mi dito sa retreat sa Subo sa December. December ba to? Retreat ng mga pare. I-text siya na ko, Father Darwin, ni apaka sa Subo. Apil baka sa retreat na to mga pare. Sa yes, Father, magkita ta, Father. Kamusta naman imong likod? Father, I am completely healed. Wa na dyan mo balik, bisan kamay nga sakit, Father. Huwag mo na gingon ni Kristo, panglakaw ka mo, isang yaw ninyong may balita, ayuhan ninyong masakiton. Nas mo diyawa? Isa gisugwa na. Kita uban ang atong mga kaparian. Amen? Dahil doon lang mo gikan sa biglanin niya lipata, mga igsuon. Niadto sa office, nagdaog oxygen, nag-wheelchair. Ngano madali siya ngaton. Bunang dunay gamay nga oxygen, kaya di siya magalakaw without oxygen. 15 years ang kong sakit, pila ka tuig. O, nagdadala sa oxygen. Kaya kung pilay ang gasto sa ospital, matod pa niya, more than 5 million. Sud sa 15 na tuwid. Bila na gasto niya? More than 5 million. Niyato siya sa office, uban niya mga barkada, mga kaigsunan. Ako ginan siya, receive Christ through the sacrament of healing. Kaya mo na yung official teaching sa simbahan. Ayaw na mo paghimog laing healing. Pato ang mga masakiton ni Kristo. Diha sa iyang mga sakramento. Amen?
Ang mao, ayunan si Jennifer. Kalimutan ko siya apelido. Nangumpisal siya, nagpahilog siya, dubli ang pagsimba kada simana, pag-deliverance na to, mga 8 ka demonyo sud sa lawas. Ibalik siya, miaging simana, before ko niyan ini. Kaya ba mo, magbalik niya, wala siya dalang oxygen, wala na po siya dalang wheelchair. Ngayon siya, Father, salamat, I am healed. Not because of Father Darwin, but because of the sacraments instituted by Jesus Christ. Amen. The confession, the anointing of the sick, the body of Christ, and the sacramentals of the church, the pearl of the church, the oil, the water. Minsan nga, Father, sagot karon Father, nakasave kay kong dako. Kaya naman giundangan ang iyang mga tambal. Kaya ni-improve naman iyang kadeliverance sa silang balay. Just imagine kung nakaduol lang siya. Uguna sa mga pare. Di ba? Makasave siya, pinayang masave. 5 million. Yan ko lang mga katawhan sa Diyos, muduol sa mga sakramento, dili na sila ma-oppress sa demonyo, sa laing mga sakit, nagikan sa demonyo, kamungkanan nga niya dinikaron, makasave mo o dako kay kantidad. Amen? Yan kung makasave mo dako nga kantidad, makatabang na mo sa labaw nga nangailangan na mga igsuon na itong agamos. Amen? Yari din na mo. Nalipay ba marong gabi na? God is good all the time. At kung miyaging December 15, sa gabay, kanilang sa Dugiski, German, mga 20 years old, ito ha, kalapi or itafi. Pasensya na mo, ganit na kung kalimong tumus na dagan. Kadaan lang, mga igsunan. Magsalita po mga kaigsunan, gialsa siya sa iyang uyab, padung sa office. Ano man, di na siya kahimong sa paglakaw. Di na gani siya kahimong sa pagsulti. Kaya tibuok niyang lawas, sama karon, mag-isangla. Tibuok niyang pangit, murag isangla. Psoriasis. Nagkahi ang iyang pangit. Nakumiinan siya, mamumpisal ka. Liko ang luha niya katiil. Nagana, di na matulid. Ano man ang kaki ang iyang panit. Ang luha niya kakamot, nagbuo na sa. Ang iyang bamba, di na kamuka. Uyamatod pa niya, sa iyang uyang at kaayo ang iyang lawas. So ako lagi pasuwat siya, pagkumpisa nun. Hindi naman siya kasulti. Hilog na to, pag umaghilog mga kaigsunan, i-deliverance na to sa verses in the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous powers, God, and His most powerful and salvific name, I rebuke, refugee, Panginoon cancel, all spirit of curses. Kaya ba mo, pag human sa deliverance, itindog na siya o naglakawan na siya biarsa. Pero tinanggaan na, pero nagkuugay po siya, pero makalakaw siya. Hindi ka mo matulin. Pagbalik niya, ano naging Bernes or Sabado, may simana, balik sila. Tulin na ang iyang nilakwan, ang itom niyang panin, nibalik na o kanormal ang kulor sa iyang panin. God is good all the time. Nalipay ba marong gabiuna? Use the pearl of the church. Use the sacramentals of the church and go to your priest. Receive the sacraments of healing. Amen? Nagunyagan naman mo. Check. Pinaglingkod mo din mo yan. Sama mo lang. Kaya kung naglingkod mo, lingkod lang. Usus-us ba din? Walang sign kini nga uhaw kay kita ni Kristo. Amen? Yan di ba ni, pag-abot ako dire, ala, niduol ako, Father, ang lipay kay ko, kakita ko ni mo, Father, nakaikap na ko ni mo, the ordinary joy.
Kung nalipay ka sa ordinaryong pari nga makasama kanimo kanako kanidugol ka, sa mo duol ka sa sakramento. Yan naman, labaw pa na ni Father Darwin, labaw pa na ni Father Buyet, labaw pa na ni Bishop Fidel, labaw pa na ni Cardinal Tagle, labaw pa na sa itong Santo Papa, siyang tulong na nahimong tao, ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Walang sukod ka nun, ayaw mo doon ako, ayaw mo doon sa sakramento. Amen? Atong pagpakan si Kristo, manigisulti ni San Juan sa iyang Ebanghelyo, iyang ingka ng mga tao, ito naman idugok ni San Juan, nagbubunyak ang mga tao, ningon siya, oy, pantay mo, napailabaw na ko, dili ko ang layan sa paghugas, pagbadbad, sa higot, sa iyang sandalyas. Nang simba mo ka na Domingo, inyong nadawat ang pain na gikan. Mga tatay nga niya ni karon, nag-ang tibok ninyong balay. Nito sa atong simbahan kada Domingo. Amen? Nag-vitamins na pa po, Father. Nga naman, parang malingkod ko. Labaw pa na sa vitamins, kay pana, nagikan sa langit. Amen? Wala mga iksunan ko nga niya din karon kung makatikais na ito ang mga tao, kada Domingo, mag-traffic ang atong simbahan. Kinsa naman lugar, asa naman lugar ng traffic ron, tuwa mas buwangan. Ginoo din eh. Nga anong tuwa na mas buwangan, sa bata pa ng mga sugarula, niligwerti nila, sa may buhato nila. Pinaagi sa dugo sa sunod. Unang dago pa kayo sila tigugma sa ilang. Ikonsikitan man ka sa dugo sa sunod. Mga sinita po karon ang inyong mga sunoy, dunay multivitamins. Tinoo nila. Ang inyong anak ng lulas. Kasawan ni ay. Ang pinangga ninyo, ang inyong manok, inyong anak. Ang inyong anak, gibitok. Nagbitok-bitok ang mata. Ang ilang manok, kondisyon. Walang ang mga asawa yung taon magsilos na. Dili silang silingan. Magsilos silang manok. Sa ilang bana. Kaya kadlawang pag itutuan gikan sa sumungan tos ko yang asawa ito wala naman tutuin wala ganing mahapuwa wala nga asawa na bintana itaon dito sa bintana alas 5 pas kadlawang nagtamnaw sa iyang bana naghapyod pa sa iyang manok ihapyod itutuan ni kasugo matos ko Di ba mga asawa, perting silusa, nisingit ang asawa. Di ba mo sinisingit sa asawa? Tuktuga mo! Nagminamlog na yung tao ng asawa! Kung sa inom na ikurusan lagi na sa dugo sa sunod. Kada birthday! Huwag ka ikong singitan sa dugo sa sunoy. Luwas ka sa dugo ni Kristo. Amen? Manang nga ang mga holy and exercise water, holy and exercise salt, di ba mo kinsay unang gamit ang holy salt, si Prophet Eliseo. Isa na gamit si Prophet Eliseo sa 2 Kings chapter 2 verse 19. Doon ay usya kasapa dito, nag-curse sa mga daotang tao. So mga daotang tao, diha na mga magkukulang, mga babalang, mauna, diha na panahon pa ni Propeta Eliseo. Ilang i-curse ang tubig na mao'y source sa pagkaon, ilingon sa katawhan sa Diyos. Kasi nito po, ang mga tao ni inom dito, ni buha, ilingon, ng sakit o ng amatay. Niabot si Propeta Eliseo, kung may nagluwas kanila, pinakagin sa ulit mo. I-bless ni Propeta Eliseo ang soul. Pag mag-bless ni Prophet Eliseo, iyang isprinkle sa sapa. Kung
na-break ang curse, ang kamatay, na-break ang mga sakit, nangaayos sila mga sakit, o wala na dyan mga nangamatay. Sa Holy Song. Karon ato i-bless ninyong song, dili na ng Holy Song. Saan din na Father? Holy and exercise song. Because of Christ. Amen. Walang kabantay mo nga mga sakit ng tungod sa inyong pagkaon. I-poison mo, i-curse ang pagkaon. Nako'y pasyente mag-exonan. Lingon, ang parokyaano, unang pasyente na po dito sa parokya, sa Valencia. Grabe yung kaspa, parting magkakasuod sa napong katuig. Ang iyang hubag na nas likod, suod sa napong katuig. Diba mo, ang agihanan na sa sakit tungod sa pagkaon. Pag-deliverance na po mga eksunan, abang ayawa ni sulti sa ilang mga ngalan. Ako ipangutahan at ikuha, they put the first object in her body. Yes. Tell me your entry points in her body. Itong curse kaya butang sa iyang lawas, batong nasa sakit. Tell me the first object na imong ibutang sa iyang lawas. Hindi ko nang yawa, ipakawon ako siya o prutas nga sinaguilas. Ako siyang ihatagan o perti niyang kaon sa maong sinaguilas. O pinaagi ni Ando, mauna ang pagbalantay niya sa first object. Ibaw mo, isuka siya, o pagsuka niya, tanang kaspa niya sud sa pagkatuig tangtang. O ang bubag niya na pagkatuig sa likod, watang. Is it amazing? Is it surprising? Yun ang nagkamahon mo lang Ginoo sa kamon sa kaparian o sa kamon na itong tanan. Nalipay pamarong ang lawa. Ayaw mong sapa ato-atoran na. Walang katawan sa Diyos. Ya ani-ani ni karon. O sa gingon, diri, pwede ta makahimong deliverance. Nalipay mo? Pare, isang di-exorcist. Madre, pwede. Lay communities under the guidance of the priest and the bishop. Was apostles is healing and deliverance? Pwede. Pero pwede po rin ang individual lay Catholics. Amen? Ang Holy and Exercise Water, sprinkle ninyo, badong mumatog. Ang Holy and Exercise Oil, i-bless ninyo sa inyong mga anak. Hinay-hinay ta mautro. Hinay-hinay ta mausap. Alam mo, pagdali sa kausapan, dinidoon ako dito sa Mindanilla sa Father. Ang akong bana, Father, kapitan sa barko, tuanan ni uli sa laing babae. Berarti ng problema. Sa ayan ang nuglihay mong katuon, sister, i-deliverance mong anak, mong asbana, mauli rin na. Natin sa mo yung mention ng Espiritu, Father, Espiritu Asmodeus. At upang sa altar there, doon mong tanan mo na family members sa sacrament, i-deliverance ninyo inyong imong at paana at ubangan sa inyong altar. I-mention niya nga. O niya, i-cast out si Asmodeus, ang demonyo sa mga uwagan. Ayaw duplihay mong kahadlok, ayaw duplihay mong kabalaka, duplihay mong pagtuo, dupliha ang imong pag-ampo. Diba mo? I-text siya na kung kagabi. Kasi text niya, ako basahon na, waray usang buwan. Basahon na ko. Berti ng lipayan. Kaya effective kaayo ang prayer sa simbahan. Ako basahon na yung text. Mali ang text. Ningon siya na ako, Good PM, Father Darwin, ako di ay si Risa Bulagaw. Miduol ko nimo dito sa Lipata, Mindanilla, Cebu.
Yang bana na akong kapitan sa barko, ganito na ni uli sa laing babae. December 6 man may nagtag. Balayon. Pag January 4 ni uli diri sa balay, di wala yung isang buwan. Ano yung isang buwan? Maurkol yung ginawa. Nalipay mo ba? Ito pagpakit na ginawa. Pag January 4, pero saan yung next ako? January 9, 8:38 p.m. January 11 naman naroon. Pag January 4 ni uli diri sa balay, gikan sa Manila, nakitabi nako og asko niya na higugma pa ka sa babae. Yang tubag nako, gilumay ko, dili ko katulog, sa iyo guna-una niya, wa ko kasabot. Ganong sige ko guna-una niya. O niduol siya sa akong anak na ulitaw, o niingon siya pasaylo ako, nakasaga ko sa imong mama, o dayon bako o hila. Salamat og dako sa pag-reply, Father. Nibiya siya namo first week sa December. Buutan ba ang akong bana, Father, o pinangga ko niya. Pero kalit kaayo iyang pagkausap, diha tayo. Tinuod niya doon ay lumay, ha? Good. Tinuod niya doon ay lumay. Love potion or gayuma. Dahil kung mga pasyente, hindi na ang pamilya na nabungkag tumutid. Buutan, siya na niyo na, buutan kayo kung ba namin, ang usap kalit ang karakter sa buban. Diha dayon maulagi iyang ingon, ilumay siya, dili siya katulog. Umuuni, manifestation sa lumay. Dili siya katulog, siguna ko sa babae, mao nga wala na lang jud ko na ulaw. Muna, kanya mga pag-ampo. Nya salamat og dako, Father, magibalik-balik lagi. Ako sige na use the sacramentals of the church, go to the sacrament, wala isang buwan, may balik na ang iyang bana. Grabe. Hindi naman kalimong pituman ng mga ati. Kaya yawa, gano'n na pero singkoso, nag-ibot-ibot na to. Ang yawa sama sa gutom na liyon na nangita ang tukpunan. Basta to, naharness atong kilid ang yawa. Ganawa rin. Matuo ba mong yawa? Kita ka mong yawa. Dalaw mo siya tapat. Muna nga, tungod aning mga butangan, iba mo, sa consequence, kaya mga habak ninyo, inyong mga orasyon, inip na kayo mong buot. Sige na mong samot, gubot inyong huna-huna, gubot inyong kasing-kasing, gubot yun. Minsan lagi ko na mga albularyo mo, surrender sa kuha. Asa albularyo, tagatagbilaran, di siya madutlang bala, di siya madutlang kutsilyo, di siya madutlang magsunda. Iisok kayo siya, doon ay mga bugoy na siskina, iyang agitong away, di kanukon. Hindi na siya madutlang bala. Naman si orasyon, doon na siya anting-anting. Walang isok na kayo siya. Isalin siya sa anting-anting, wala siya masalin sa ino. Walang sakuton siya. Singka dito, singka dere. Mabaw kayo siya lumot. O yung isok. Kaya nagubutan ang mong pamilya, Father. Ako po, Father, suko kayo ni. Di ko ganahan maminaw. Di mo ilagtanon kang tariha ka. Mind your own business. Abi ninyo katunay mo na anting-anting karon nga attach pa sa ilang anting-anting nga di madutlag bala. Di ba nini? You course your family from first, second, third, and fourth generation. Grabe. Why kalipay, pagbuwag ang imong mga anak, broken family, imong pamilya. Muna, ang inundang ini. Nasaktan ninyo? Nabutan mo po si imong simba. Sa ko'y misa mo simba mo po. Naamang kay habak. Muna hinungdan. Kasi netamo niya mga kaeksunan, di pa siya matutag bala. Tambalan po siya ang iyang
asawa, nagdamag holy and exercise oil, ihaplasan niya ang likod, pero hindi man yung initan. Napasok siya sa holy and exercise oil. Hindi man yung nagbala, pero napasok sa sacramental, sa simbahan. Napakpakan. Ipainom nila ang holy and exercise o nagsinging kongreso at sacramentals. Kaya naman makatabang na ang mga albularyo, ang mga anting-antingan, dili ma-convince sa official sa teaching sa simbahan, pero ma-convince sila sa sacramentals sa simbahan. Mao nagkatubong albularyo nga banggitan sa tagbilaran, o doon na siya anting-anting, di siya manutagbala, ba siya ma-convince sa akong mga sa katikisim sa simbahan, na-convince siya sa holy and exercise oil. Ipainom siya sa iyang asawa sa holy and exercise oil, nawa siya. O nisulti na mga yawa, sudsing lawas sumingon, please, don't bring us to that. Never, never bring us to that. Kailan po na kong yawa. Father, di-video na po kas na yawa. Sila shout out ang mga yawa na po. Ipakita niya ang video, ipakita nila ang video sa iyang tatay. O dito na, walang siya kalimutan. Di naman siya nagsulti ato. Muna ngayon ang amahan, kining kahom niya ni anak ko. Tungod sa sacramental, sa holy and exercise oil, din siya, kamangat ko tatanan, di buok na kong pamilya, gitahan ako din ni Father. Aron, mag-surrender. Samtang, na-decide siya na mubalik, mag-surrender sa Ginoo. Yan ang gigakos ang mga anting-anting niya sa iyang altar. Apil ang iyang santo sa gikan rabot sa iyang kaubang albularyo. Nagtudlo niya. Yang gigakos kaya i-surrender, na knock-out siya, tubangan siya ang altar. Nawa na po siya siyang kagalingon. Walang gidaanin siya sa tibok niyang pamilya padung sa office, di nagkapuon naman. Samtang nag-travel sila mga kaiksunan, sige siyang suka, iyang suka way huno, puro tubig. Pagbatod pa niya, lapas sa kapaldi akong isuka pa na. Ano ito nagawas? Kaya on the way na sila sa office, sa healing, deliverance, and exorcism. Di ba mo? Makatuog siya in deliverance. O niya, masalamat sa Ginoo, ano man, Father, lahi na dyan. Umuduol ka sa sakramento. Father, karon Father, ako kayo kausapan. Father, sa unan, init kayo umul. Sa nang isurrender na ko ang tanan, Father, ang mga bertud, spirituhanon na bertud, mga hiyas na espirituhanon, ako lang na-experience. Mapausanon na ko, Father, dili na ko luunan, sige na may rosaryo ka na gabi, Father, o gamitin mong pamilya, Father, musimba na, kada, Domingo. Father, ang akong pamilya na kasinabi na o pinuod niya kanina. Father, masaylo ako. Ikaw ako binumtan kaniadto. Ang akong binumtan, moray mag-atod ka na ako o magluwas ka na ako. Ikan sa kami. Bahala na kang mga suko na to. Ang importante, mahalaga. Ano sa to? Ang importante, mahalaga. God is good all the time. Follow and subscribe sa YouTube channel. Kailangan everyday mag-like ka. I-follow sa and subscribe Brother Wendell Talibong sa iyang Facebook page. Kailangan kayo makatunan. Amen. Yan adlaw, nagsugod ang ato YouTube channel 2020. Kay dinipod sa Davao, doon ay mag-bishop din galibuan ang iyang ipangunyagan. Naghilak ko ng tanaw. Ano man, mga igsuon, mga karnero na nanguwa, ikan sa Turin. Turin, Davao. Huwag bingon si Kristo sa Ebanghelyo, ano na pa ko'y Turin, ano na pa ko'y mga karnero nga nagawas din maong Turin. Buot ako nga kuhaon ko sila. Aron mahisama o masakop na sa usa ka tuig. Buot ako nga mahiusa sila o boss sa usa ka magbalanta. Nya kini ginagawas na mga story. Wala sa 2020 akong ipangtubag ang mga atake sa langit nga mga puno.
Yan naman, bahalang di ta makuhaan. Bahalang dili ta madugangan. Ang importante, dili ta makuhaan. Amen? Kuhaon na ito mga turil, kuhaon na ito mga sardero, gawas ining mga turil. Kuhaon na ito sila, aron mahisagop sila sa usa ka turil. Ubos sa usa ka magbalantay, nga mao ang atong unang sa tupama si San Pedro. Amen? Walang tabangi ninyo kay lupig na sa uban. Doon na sila TV station. Iglesia ni Cristo 24/7. Doon na sila TV station. Tinood nila. Doon na pa sila radio station. Si Kibuloy, doon na po. Nakita, Katoliko. Wa tayo TV station, wa tayo radio station, wa ganit tayo gasoline station. Wala pinaanggi sa social media, iwa man may kapundars marmidel, naghimo na lang tang YouTube channel. Ika sa 2020 na nahimugso ito YouTube channel, nag-erase pa yun ni Ili Soriano. Kay ipagtubag pa na mo ang iyang atake. Kung nakibaw mo sa history sa ato YouTube, nag-ground zero ako YouTube kay ginilit ni sa mga ADD ang dating daan. Nagkaroon, nabalik ato YouTube channel, niabot na og 171,000 subscribers. O ang reach niya, 30 million na naabot ng mga igsuon na to. Natabangin ninyo, pinaagis pa-subscribe ninyo, daghan matang maabot. O daghan ang mga igsuon na to, makadawat o malamdagan sa kamaturan. Kaya kamaturan, may maghatag ka na ito kakawasan. Amen? Nalipay pa mo karong gabiuna. Nangabot ng tesbabaw. Tesbabaw. Hindi ko maglaro ninyo. Muna matag na-cancer tani. Mag-cancer na tarabindel sunod. Atong kanta ng Maghimaya ka Maria o Our Father. Bitaw. Muli ang kamaturan at panon kita, enuman panahon ni Kristo at panon na panatang. Kung atong ipaambit ni si Kristo sa atong simbahan, sama karon, punon ang dagkog kayo na mga Jew. Amen? Naglingkod na diri, no? Tapos ko nga, naglingkod na po, no? O nalipay kay Ginoo nato karong gabion. Nihilak si Kristo sa kalipan. Nga naman, nakadawat na mo, nakapaminaw na mo sa kamaturan. San Juan 15:3, mingon si Kristo, nangahinlo na kamo. Kinabati na ninyo ang akong mga puno. Kung sa gingon ni Kristo, nangahinlo na dyan, okay, inyo naman ningi, surrender. Nangupan kayo pa. Albularyo na gingon ako, Father, albularyo ko, Father, diagak siya, albularyo. Father, albularyo ko, Father. Gotay, masabay kong ibati, pila na kong katuig, Father, may gawas-gawas, kay at kaayo. This is very dangerous than ignorance. Wala mingon si Kristo, ako ang dalan, ako ang kamatuuran, o ako ang kinabuhi. Doon ang katungtunan ng iyong simbahan, kay sira ang dalan. Kayo na paghimo-himong healing niya without sacrament. Ang atong i-promote, ang sacrament of healing. Sacrament of healing, confession, anointing of the sick, body of Christ. Grabe na. Libre na walay bayan. Nalipay mo mga alawan. Kamu mga masakiton karon go to the sacrament. Labaw pa na ni Father Darwin. Abugod ko sa sacrament ni Kristo. Ayaw mo kay ubos kung di ko kadoon ninyo. Kanaman, doon mo ni Kristo. Diha sa iyang sakramento. Dito ko sa Bantayan Island, nigo ng paring ako, Father, bisan pagwarismo, Father, kaya mga tauhan natin akin kasing-kasing dito ni mga pisan. Father, ang damay mong kagalingon ugma. Yan naman, Father. Kirinta na nanang mo ganahan ni mga pisan. Teko mo to.
Pag-umang katikisim mga kaigsunan, nagsugod ng katikisim alas 9, inuha man may kaadlaw dito. Di mo kaadlaw sa first day na katikisim eh. Awinan siya kami, Father, magpag-umpisan na ka na ugma alas 9. Basta buntag. Sa, Father, dala mo na tumnakoy mga umpisan. Nagsugod siya kung umpisa alas 9, nahuman siya alas 10. Alas 9 sa buntag, nahuman siya alas 10 sa gabi. Father, daghan na maayo ni mga parokyano. Panahon ni Padre Pio, daghang imposible nga mga sakit na ngaayo. Kaya naman sa Padre Pio, taas kay oras sa sacrament of confession. Linoon ni sus, kung kaming mga pare mahigugma, limuot mo ulit to. Bago bigla mo, sakripisyo niya. Nardi ba yung ata sa inyong mga salik? Inigsuda mo sa confessional box, laksit. Inigawas, ano na. Kurang sugi. Nardi mo ata. Ngayon, kung bisan ninyo sa pare, nindot kayo. Kung katong sa lang ang pinaka-uwaw, una ninyong isulti. Kato dyan, ilista dyan ninyo kan. Kung bisan mo pa, ilista ninyo kan. I-direct to the point. Ayun na nga. Padyan niya itong isang 1984. Nakawat mit man, no? Nakapagmit ka po, Father. Arkada mi ato nag-inom man mi, nga kami sumsuman. Ang manok sa mong silingan, akong itripan. Yan, samtang imulbol mi sa manok, niabot ang pag-iyak. Ganita akong patput siya. Ayaw na ninyo i-describe yun sa lain na nangawat mi manok, upat ka. Buok, Father, nang lipak mi, Father, mo. Lipak mi pari, Father. Namuna nyo na mong lipak mi mo, Father. Nagasago o Father, adultery, upat ka buok akong kabit, Father. Kaya nang imong minister, Father, na ito, maritis, Father mo. Ako lang nagkabi. Musapod ka CWD mo, Father. Kaya na ito, Father. Ayaw na ninyo initali inyong sakit. Ay, sakit. Inyong sa magkakapit ko, upat ka. Kaupat, Father. Dito lang isulti inyong sa directly. Kaya naman naglagay-lagay lang ka kung naghaw maumpisan. Amen? Kaya ako'y hilong 80 anyos mga isuon. Yan ako yung meeting. Na-late na sa meeting. Lula, 80 anyos man. Dito sa nagsugid sa imong saa. Ayaw na imong sakit. Jadi ni check up. Ayaw siya ng imong problema. Jadi ni counseling. Nagtanggap po siya. Nasugod na ta sa Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sino? Sugod na luna. Tanaw siya na kung Father, may bawag ka. Kadagkadlaon siya, Father. Kining akong tuhod. Ninabihan kasakit, Father. Saon mo rin ako, Father. Kung huwag ka maminaw, lulahan ka, iingnan ka na ko, di lagi mong sulti sa sakit. Hindi ni check up. Kaya tikto ta. Sa Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sige, sugod. Sa amin ni Father, ikalas 12 kung sa gabi, Father. Kinisak ko sana ko katiin. Problema niyo ko ano na alas 12 na kini alas 4. Tiguan na Father. Dito na ko kasabot. Si Lula na ipungon. So, di ka makasinabot na rin kay pungon na rin. Kagkansi ko ini. Lula, masaylo lang ka. Tungkod kay ni huwag magkapari. So, naghinusol yung kasinungsade. Yuko na. Di ka makasinabot na rin. Ako lang na masaylo rin kung sa o ako sa kahong sa simbahan, sa kumugaw kagulog sa Ginoo. Ako nagpasayos na lang mga sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay na lang. Ipasaylo na taka. Mulakaw na ko. Sa Father, bendisyon niya ako. Kaya ako nakasala. Father, maukini ang akong mga sala. Nauwahi ang sugit, nauna ang pasaylo.
Malandong ko makisunan ni anak kaman ang mas Ginoo kaluoy Ginoo. Abi ninyo, wa pa mo mga yung pasaylo, nag-andam na ang Diyos o pasaylo natong tanan. Dapat pa ni St. John Chrysostom, binigkasa na to, binigbuhat na to sa kuhaot sa demonyo ang uwaw. Ngunang wag na tayo uwaw. Binigpakasa din na to, waon sa demonyo ang uwaw. Ngunang wag na tayo uwaw. Hindi mo tatang, wag na tayo uwaw. Unya di doon ni mo sa pare kay mangumpisal ka. Bato kay yawa ibalik ning uwaw. Mo nang nigumpisal mo uwaw maning duha ko. Nakapila pa yun akong pangit. Pinin lang tulo ako ikong pisal. Pining duha at tulo na hindi kailan akong pangit. Namingon ko mga parokyan, Father, kailangan ka na mo. So sige buhat ako. Ang kitap-tapan na mga buhok. Sa confessional box, nakailaman ka sa kong tingog, Father, ospain ng tingog. Confessional ko, Father, confessional. Para makakumpisal na dyan mo. Confessional ko, Father. Bakal po yung liwa. Lamat ko kulit na rin. Di ba ini doon ay seal of confession ang pari. Sampol sa seal of confession, ngayon, naduin nila umpisan ako. Ngayon kung ang saan naduin nila umpisan ako mo ni, mana, violation sa seal of confession. Pero generally, kung pagsulti, hindi na siya violation of seal of confession. Kakitang tanan nila namin, umpisan ka, hindi na siya violation sa seal of confession. Ganong doon na may seal of confession ang sacrament of confession. Kaya dili gusto ang Ginoo nga ipanabi sa pari ang imong sa. Ganong di ba ni makapanabi ang pari sa imong mga sa? Dili gusto ang Ginoo nga pagkakuwawan kaniya sa imong dakong sa. Nang ayaw lo kauwaw ni Father Kuya, dili nakapanabi. Nya kung imong ipanabi, imong sa imong dapat, ipanabi ka. Wa man ay seal of confession. Karong safety ka, asan mo isulti? Asan niyo isulti? Ang sa pari. Wala nang kakita ninyo sa pari, mga kaigsunan mo ni sign, the greatest sign, and a visible sign of the great love of God to His people. This is the heart of Jesus for His church. Amen. I hope magkapasalamat mo sa inyong pari. Sino mong pag-ibag sa inyong pari? Kali mo mong kumpisa na nakilagag swiringhay. Ang uban swiring mo. Kanila. Dili ang pari ang may pasaylo ni mo. Si Kristo. Kung si Kristo ni salit sa pari, ang inyong ipasaylong usap. Ang wag ninyong ipasayloa, wag usap kinipasayloa. Unang kumingon ng pari, anak, ipasaylo na yung mga sa, ayaw na balikan kung isa limong sa nga, wag pa na ni mga buwan. Kanit kung isa na lang ako, sa Lambot na, kung isa na ako lang ibalik ko din. Labing kaduklon, no? Wag ka kasabot, kung isalig, ikisang ipasaylo nilang ipasaylo ko sa. Amen. Ang wag pasayloa sa mga pari, wag mo usap pasaylo. Kung si Kristo away sa Ginoo sa mga Ginoo, Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, nisalig sa pari nga magasasa, kinsa man ka nga di mo salig. Si Kristo nisalig naman. Amen. Grabe si Kristo, no? O ano yung si Kristo, Pedro? Gidinay ka, kapila ko niyo mo gidinay. Nagpakita na ka ng utro. Nagpanaw na ka, Tro. Yapi ka, Tro. Niya ko sa imong ingon ako, saan pa ka. Ingon pa ka, Lord, pagkakanay ko ba niyo, Lord? Promise na. Ingon na Ginoo, pagkakon ka, layir-layir ka, pagkakon
Asang kawit, asang Yahweh tro kay akong bawian. Akong ihatag na ni Saint John. Si Saint John, loyal na ako. Wa maka-disqualify ang sana ni Pedro kay gipili siya sa Ginoo. Amen? Kunya, may oras. Ato i-bless inyong sacramental sa padayon mo pagsubaybay sa YouTube channel Arnold Batang. Alis kayo dito sa Trinto alas 2 na miskadlaon na human. Yang ingon ang paring panguli na mo. Pwede naman mamuli ang mga tao. Kaya naman, resign na ukaw kita sa kamaturan. Amen! Ablihi at i-open inyong tubig ha. Ito i-bless. Yahuman sa pag-bless na po sa inyong sacramentals, i-anointing na po inyong mga, i-consecrate na po inyong senses. Tanan yung senses. Anak na po sa inyong nahimutangan ha, ayaw na mag-duol diri. Ganang pari maka-bless sa sacramentals. Lumahundan mo tubig, doon mo sa inyo, pari. Ganang pari. Dito sa Diocese of Tagbilaran, ganang pari, walang kanang bitang gabay na mo, walang monthly guide sa gospel, tuwi-tumoy na doon na yung blessing of religious items and sacramentals. And i-inspired sa atong mahal nga mismo, Bishop Abitoy, na nang pari mong bless. Amen? So they bless. So good luck in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of salt, worship evil with the living God, with the true God, and with the holy God. May the God who ordered you to the saints and the prophet to be cast into water, to cure its untruthfulness. We now purified soul, the health of believers, giving soundness of guided soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, be phantasm of wickedness and Satan's cunning be banished. And let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by far. The mighty lasting God, humbly we implore your boundless mercy that you would dine with goodness to bless and sanctify this creature of soul which you have given to the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be free from uncleanness and assault from evil spirit through Christ the Lord. So, katong babae nga gaspa tungod sa pagkawan, tungod sa mansanas, tungod sa sinaguylas. Ako sige panguna na nakakaon ba ka o sinaguylas, di ka nilitaman na isulti mo na nangan sa naghatag. I-confirm niya, may mga mga father, dugay naman to. I-reveal sa atong kaaway. I-confirm niya sa dihang naulihan na siya. Kasi kung ato na to, labi na mag-travel ta, matangan na ni mong salt ang imong pagkaon. The same sa gibuhat ni Prophet Isaiah. Sabta ninyo, ma-break ang poison, ang curse, na gibutang sa pagkaon sa tubig na to. Nalipay mo Huwag mo na nasritual ron. May inaakwahan nasritual. Igawin ni Prophet Isaiah. The blessing of water. You creature of water, I worship evil in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, in the power of the Holy Spirit. The advocate, that you may be water feet to praise us against the envious foe. May we power to drive him forth and exalt him, together with his holy angels, in the power of the self-same Jesus Christ our Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by far. O God, for man's salvation, those dispense wondrous mysteries, with efficacious sign of water, urgent of prayer, pouring forth your benediction,
upon this element, which you consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever sprinkles the homes of the faithful, with cleansed and delivered from harm, such as enjoy spirit of goodness, and air tranquility, freed from painful and needless snares, by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose be banished, that worthy aim, so that we may possess the well-being we seek, in calling upon your holy name and be protected from all peril, through Jesus Christ our Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sagulin niyong salt ang inyong tubig. Tumayo lang ang salt ang inyong tubig. The Lord be with you, author of invincible strength, and King of incomparable in power. Ever the glorious triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of the neighboring enemy, we boldly put down hostile influences. Prostrate and first I will beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with the true sweetness. Wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease, venomous terror be with afar, but let the presence of the Holy Spirit live with us, as we through your mercy, through your Son, our Lord, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Ako'y nagalintan, 90% na ninyong tumano ng among gisulti ninyo, 90% matabangan. 10% na among matapang ninyo. So kini na-enlighten mo 10%, 90% kung cares. Maubisa na mo adore na mo ni Kristo, mo rosaryo na mo kada gabi, magsimba na mo kada Domingo, ng sacramentals. Ninyo nang ilibran sa inyong bahay, takang maayo. Gaan na mo example, si Jovan, nidagan siya kapitan itong September, ipaharap siya, nidako ang iyang tiyan, nidako iyang itlog, niabot sa iyang tuhod. Ang iyang itlog, nidako, niabot sa tuhod. Ingon niya nga sa mga ang itlog na mo yung nidako. So, niabot nila. Unya, nagbupong siya, duha niya, kinadakaan niyang paa, kinadakaan niyang tiyan. Naglisod niya sa ginhawa. Dito na siya sa hospital. Why finding sa doktor? Ulit siya. Baharap. Why finding sa doktor? More than 200,000 na ang gasolina. Nakibaw mo niya ito ko sa hospital. Ako siya tawag din sila. Father na sa Tagbilaran. Anong tumura? I-off na ko. Iulit ko sa balay. Dito ko sa nalukoy mong ko kay akit naman tayo. Niadto ko dito. Niadto na ko dito. Ako'y nalukoy matay ni. Huwag pa sila'y kasal. Nag-abot niya ginhawa. So, pila na mo katuwing nag-ipon, sis, taon-taon na. Huwag pa may kasal. Kapitan ni mga tayo. Nigugma lagi kaya na eh. Sa akin yung father, nigugma ko. May unong nalikod ng hospital. Sa kapitan ni Makitpa. Diyan ikaw, Brad. Nigugma ko. Nag-iso na sa ginhawa. Sige, kaslot na ko. Ikasat ko. Pag-umpisa na ko siya. Okay. Matay yung mga okay na. Wala naman. Umpisa na ko. Sige, kasal na ko. Brad, ngayon ka bang, ano na ritual ko na si Man? 3 minutes na, human ang kasal. Yung kasal, simple rin kayo. Ninyo lang i-complicate. Amen? Brad, yung ba magka-uyon ka ba ngayon? Sa uyon pa na, tawaton mo ba ngayon? Sa katawaton ka na, kiss tayo. Kiss na tayo. Pag-umpisan na to, ihilog na to. I-deliverance na ito. Mo po'y pagsuod sa doktor. Duha pa dyan ka doktor ni Son. Akong i-deliverance ang iyang room. Pag-deliverance na po siya room, isingkit ang demonyo. 8 ka demonyo. Di nakalihok ang iyang lawas. Iyang duha kakamot, di nakalihok. Di nakalihok ang iyang pang-akit. Ako kaya ito. Di nakubagan ang iyang paa. Why finding sa doktor? Di ba mo nihulog deliverance kay nagpaila-ila na mga yawa?
Pader, mo ni ako mga ngan, Pader. Kadugog ang mga doktor ni tapong po ang mga marites o mirasol ito sa Bigas Ward. Hindi maayo mo. Pinag-react mo ni 5 days ilang doktor pagkausan ni hindi maayo sa doktor. Di ba mo partial deliverance? Nitindog siya pinaka. O itangtang ang iyang oxygen. Kaya kung sige na 90% ang imong kuan, Brad. O na-deliverance siya kada adlaw, di ba mo siya na-deliverance kada adlaw sa ito kalanginon. Yan, asawa ng deliverance niya, nihiyos ang iyang ito. Without operation, nihiyos ang iyang paa, nihiyos niyang tiyan, nihiyos niyang naw. O iinan mo, Father, magluwag ng basketball. Magluwag mo ng basketball. Lingguman mo na. Kung sa ano ko nag-isulti ninyo, 90% ikanin, 10% lang ang mahakal. Nanipin mo. 90% yung operation mato mo sa sacrament. So, 10% amuha, 90% inyo ha, equals? Matatawa na. Ayaw mo sapa. Hindi nga ato-ato mo, may ipanabi, no? Wala bingon si Kristo, ay yung samahan ng sentensa, sinita mo si Panginoon, lalat, nagpili mo. Wala itong awaton si Kristo, ay mong samahan, ato-ato, rana. Panabi mo noon, wala gitawag reverse psychology. The blessing of oil. Ngayon yung tubig karon, holy and exercise water. The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's teacher oil, and cast out the demon from you, begat the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let the Tsar's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and inclinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health and mind to all who use it. In the name of God, Father Almighty, in the name of Jesus Christ, your Son, Lord, power to Holy Spirit, the advocate, as well as in the law of the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead, and the world before. Lord God Almighty, before whom the hosts will throw standing on, and also the service of knowledge with please with regard favorably, and to bless and hallow the spiritual oil, which your power has been pressed from the juice of olives. Lord, take it with the sick, so that we may dwell and give thanks to the living and true God. Grant, we pray, that this will use this oil, which are blessing and rain, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy that be a means of averting any kind of misdeed for man, made in your image, and redeemed with Jesus' blood of your Son, so that he will never again suffer the sting of ancient serpent. Through Christ our Lord, ang inyong oil, holy and exercise oil. Yun ay mga klase ng oil, priestly oil o common oil. Ang priestly oil, wala ng karmurong, para hilog, para bunyag, o para greasing oil, para ordinary. Pero sa mga na, isa may makagamit na lang, priestly oil, pare ka. Yan ay, bless o mismo ay mo pangayon ito. Ganit mo pare. Pero ka na, ito i-bless na ron, common oil. Pwede gamiton sa pare, kay common man. Pwede gamiton sa laigong, kay common oil. Nasabtan. Huwag na mag-ikuti din siya sa priestly oil. And ang holy and exercise oil, and as Marcos 6:13, daghang giyawaan, daghang masakiton, ihaplasan nilang lana, o daghan ang nananayo. Asa mabasa? Marcos 6, hindi mo mag-lista. Nag-mong press, plus kayo mag-lista. So, tanan, general blessing na sunod. Blessing of cross, widows, nails, candle, mind of restraining the devil and his demons, and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted your priests and people, and to whomever. These are used in the exercise of the ministry, wherever it is kept, may clean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. In the exercise of the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, may Jesus Christ be glorified forever. This we humbly ask in the name of Jesus Christ our Lord. Amen.
Dadanin yung sacramentals, holy and exercise sacramentals. Dahil sa kasatanista, member sa satanista, ako barukyano sa Lord. Iba mo, kanus nga siya na diagnose na mga poses, napasok siya sa cross. Holy and exercise cross na naanahanin niya. Amen? Manangagamitan na ninyo kanunay. Niya karon, katubusan na to, akong i-consecrate inyong senses. Masuko mo sa inyong bana, masuko mo sa inyong anak, gamitan yung oil, consecrate sila. I-bless sila using the sacramentals. Ayaw ninyo sila i-course. Kaya kung curse mo sa inyong banan, nag-invite mo mga yawa sa inyong pamilya. Huwag kalina. Nasabtan, isang nasuko mo sa inyong bana, i-bless na inyong bana, nahupok, i-bless ninyo. Ang inyong asawa nga marites, initatog, i-bless ninyo. Ang inyong asawa kung may klaro, i-bless. Inyong anak kung may klaro, liwat ninyo, i-bless kahapon. Ayaw ninyo ibungan ang mga negative words against sa inyong anak kay Krista. Tapulan ka, wakay ayaw, bugo ka ayaw. Kasi buhato ninyo, anak pagpuging doon. Anak pagpugi o pagbinuutan. Ano lang? Kung siya ginahan ninyo, mo ay inyong isulti. Amen? Parihan ni Santa Monica, ang iyang anak si San Agustin, way klaro, way direksyon sa kinabuhi, badluhon sa tanang badluhon, si San Agustin, muuli sa balay, mga saba sa nanay, ni Santa Monica, niliniwan, wag kay ayong anak, wag kay nana, ano man may mo nang way nana, dili mong anak, kaya naman, i-invite mo ang mga datang espiritu na mo reinforce yung mga anak na way direksyon. Mawag dyan ay direksyon. Amen? Musay mo hato ni Santa Monica, mamagwayad na si San Agustin, magtantrom na siya. Ingon si Santa Monica, ay kani mo na, masantos kaunta. Uy, nasantos, uy. Okay? Dahil yung mga anak na luoy itang tayo, may direksyon, ina. Balalaginan kas Ginoo using the sacramentals. Amen? Nalipay mo Nyagaan ang inyong pamati satag-satag sa natong kauna-una o kasing-kasing. So karon before mamuli, ako mong i-consecrate ha. Lingkod lang mo. Gamitan ninyo ang oil or tubig. Ibiyong atong mata. Niya atong ilungan ha. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. You do, I implore, O Holy Lord, Father Almighty, Eternal God, help your servants who wander in uncertainty and doubt to the night of this world, that they may be shown the way of truth and the knowledge of you. Open unto them the eyes of your heart, their eyes and their heart, and better to acknowledge you as the one God, the Father in the Son in the Father, together with the Holy Spirit, the Advocate, and may we serve to enjoy the fruits of this covenant, now and forever, through Christ our Lord. Amen. I sign you the forehead that you may accept the cross of the Lord. Turusin yung agda. Nainisingit? Kamantay mo? Relax lang ha. Relax lang. Ang pamilya na madoon sa sacrament, niya gamitan ninyo ang purse sa simbahan. Okay? Niya balik-balikan ninyo ang purse sa simbahan. Tapos kadaghan ninyo sign nyo daghan ng inahanglan sa prayer sa simbahan. And the whole family should go to the sacrament. Na mag-deliverance whole family. Sila balay, singit mo na. Singit no? Good. Maumag yun ang mga yawa, mga dalawa. Okay ra mo niya? Namuspad mo yung father. Ayawa mo itong panuspatan. Amen? I sign you the ears that you may hearken the divine precepts. Kuro sa inyong dunggan using the holy and exercise oil.
And sign you the eyes that you will see the grandeur of God. Ang inyong mga mata, parusin ninyo using the holy exercise oil. And sign you the nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ. Ang inyong ilong, parusin. And sign you the mouth that you may handle the words of life. Doon mo sa pari, ha? Practice cares. Dideliverance sa inyo yung bagay. Pwede na mo? Di na kung matabag ako ng usa. Musamot ka din katubo. Doon mo sumari na to. Salamat na kay uban na to ang mga pari ron. Tapos susunod, tugaan sila sa masapagpapa. Kung kahapon po, nung kagabi, uban sa na to, kapito kapari dito sa Trento. Ang mga pari, hinay-hinay na kabuka, kung siya na importante, si Kristo, kamawang sakramento. Nagawag mo na yung isingit, ay maupo na pa ng gahi ninyo karon, no? Ng gahi, ng init, yan na yung sacramentals ninyo. Amen? Mag-deliverance mo sa inyong balay, mag-deliverance mo sa inyong family circle, maghiusan mo pag-ato sa Adoration Chapel, mangluhod mo, inyong i-renounce sa tubangan sa Ginoo. In the name of Jesus, I renounce all my occultism, my superstitious belief, my amulets. I repent and ask to be forgiven and now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Kaya na prayer book, na ako i-post, itong magka-avail, na ako i-post sa punto per punto staff. Huwag katarungan nyo rin nakagamit sa prayer sa simbahan. Nasa ninyo makita na punto per punto staff. Amen? God is good all the time. Salamat at may gabi na itong tanan. Pinanagmulang salamat, kaway, sa bayan.